Bi, kumuhay. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Pauwi na tayo mga kaspero. Nakadali naman tayo ng 3 GT. 3 rin yung King Mac. 303, dalawang unicorn. Bali, 3 din pala. Basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spear fishing, huge up stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, Sabi na kami mga kaspero. walang airtime, Kasi isang pagka ay hinila na. panata, Namin mga kaspero. 3 GT. panalang King Mac. lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Lahat mga kaspero. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spear fishing, huge up stories, tunay na buhay. Whoa! Hindi lang vlog, may Giant. saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby How many Ramal fish you sa catch today? ilalim ng alon. 6? One breath, All unicorn one or dive, jobfish? one shot. Oh, unicorn! Gabby Ramal, Oh. spear fishing, hindi lang content, Meron pang pusit mga kaspero. may Ayun, oh. puso. Ay, takop.